Hello mga kabisaya and welcome back again to my channel. And for today's video guys, I'm gonna show you how sa pagluto sa atong crispy alugbati. Kaning recipe guys, one of the easiest and most affordable. Dili lang siya pwede pang sudan, pwede pang pulutan o pwede pang snack. Much better magani nga pang pulutan siya guys kay murag makatipid gid kalabi na kung ang imong mga barkada no, ang inyong pulutan gihimo nagsudan. Basta nang inom guys, dagan kay kog memories ana. Anyways mga kabisaya, ato nang balikan na atong giluto no. So ganina gi-prepare na nato ang sauce which is the ketchup and the mayonnaise, but it's up to you kung sa yung gusto nga sauce gid guys. Pwede ra pod mayonnaise with milk. So depende lang gina kung so pwede sa siya hot sauce. So muna na siya guys. So first thing we do, i-mix na to tanan ang dry ingredients which is the flour and the cornstarch. I-next na to ang water, milk and egg. And of course, dili gid kalimtan na atong salt and pepper kay mo gani siyang gapalami sa atong putahe guys. I-next na din na to prepare ang alugbati mga kabisaya. Ug kuhaan na to og dahon no din na to siya pilang stem. Kabalo mo mga kabisaya, kanibit ang alugbati aside sa kalamunggay, muna siyang pinaka-friendly for me ha nga gulay. Kaya bisan asa lang mo siya makita sa yung mga silingan. So after na to, kuhaon ng tanan dahon sa alugbati mga kabisaya. Ato na din siyang i-mix sa mixture nga atong gibuhat ganina no. I-mix lang nato siya and while doing this, pwede po nato i-prepare na nato atong kalha. So while dili pa kay init atong mantika mga kabisaya, ato na ibutang atong alugbati no para dili siya mapagod diretso. So that's it. As easy as 1, 2, 3. Nanatay special nga po tayo mga kabisaya. For only 100 pesos guys, makabuhat na kag special nga recipe na good for 4 to 6 persons. So inana siya ka-affordable mga kabisaya ug inana po siya ka-enjoy kanon. And I tell you, lami kayo gid siya. Thank you again for watching my video mga kabisaya and see you in my next vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe. I love you all.